Yes, sis. Welcome to my home. Baka namin sa balay mo, sis. Ka-presko, di ba? So, bago ka lang na akong ging pakadto, di ba? Yes, first time ko. First time ako mga kitchen na tawa pala, di ba? Okay na yung mga mo, sis. Kami mga pampak, mga tubig. Tayo ko din siya ng Yes. Di ba lang? First up, mahal din siguro sa mga balay at Yes, mga yung balay, di ba? Kundi mga 49 million. Tapos namin sa mga ref. Yes, of course lang. Sa mga sunod, check ko na tayo. Yes. Punga siya dahil. No, chocolate. Pwede ka pa nga yun. Pulo-puno. Yung mga itlog. O, parang dahil, hindi ka mapala ka kay pakanon, tayo dahil. May pang-inom at parang Oo, nice. O, ako bala, ako bala sino. May mga kape din ang mga labugay. Yes, may mga shake di chocolate, may ari ko dito damo, di mga kung gusto May niyo. kanami. May mga Santon coffee di. Pili ka lang kung ano gusto mo. Yes. Later na yung Kung dili kayo sa balay, hindi mo got man, basta ako bala simo dahil. Yung bala ko ano gusto mo dahil. Kapag ako yung mo balay, dahil kaman mahal niya dahil. Ilang. Ano tabo ni man? Nga naman dahil? Yung nag-iba ng clusters na kalanaan di ha? Ikaw mo na din tao, pag malalain pa na. Ala? Kami maunod doon eh. Wala man di tao, kami nagkaon ha? Check ko be? Ayun, may maraming gidya. Sino nagsagot di man? Hala. Kasi kuring niya, guro na Check sa CR day. Wala man? Ito ikaw na nga ginang tao ka. Wala! Kagaling ko di kay ina, yun naimos ko na niya. Oh, ang pagsugat mo sa akong gina. Wala tawa pala o, ang litsyon, wala nabili, no? Hala. Di ba sabi kuring sunod sa balay mo di? Wala kami nila kuring, hindi ko ba mahilig sa kuring yan dahil. Kung di mga ido lang, di alang ido ka sa sulod to, naka-piso, tingnan paano siya magsulod. So, wala yung batsagan ko di ako. Pero may dudahan ka, ikaw na di isa sa balay mo. Batsagan, pag kinakulbaan ko daw may something wrong ako. Di ba, kaya ka ba ni man? Tapos di tao, lagi dyan di tao, ginaya yan. Sa di naman. Huli mo yung kasi. Wala man ka, wala ka man sa'yo makita, di ako. Dili, okay man di, wala ka na sa namaguba. Daw sakto, malang din yung plaster na dili. Ang diferensya dili yun, tingnan, lagi ko yung hari di. Di ba si, basta nagkakaong ka, nalipatan mo na niya, tapos wala ka nilipatan mo na, hindi ko na naman ipato niya dahil. First time na natapos akong permi, ko di. First time na natapos akong. Wala ka man sa magdan, Neka, kaya ikaw na di isa tao sa balay mo, tapos isugat mo sa tuwa, tapos nagsulod mo lang kung di yun mo na. O di ba lang, kita ko man na wala nila gano'n. Hindi nila galing naman. Di wala na ako di idea kung sino nagkaon tila, kaya bago lang ko sa imo, di balay nagsulod. Wala ka pabangdan dahil Gani lang muna. ako na iya, ginambal ko lang iya ako nga anag laing ang pisto. Upod ka pa no, Di ginapabangdan. ba si sa imo na naguro nga pag idado, nga nagkakalipat ka na wala man mega. Sobra ka naman mo, yung sumalipat-lipat. Iya. Di ba ba, antara na yan, punarap mo si Stevie, kada i-check mo na karoon kung sino na daw ba, di ba si Stevie mo? Wala ko kasi subong na tao ko nakaroon. Natawa ko ginakaroon niya, kay doon may kabalagan, di subong. At tira kung di mabalaan, mega kung sunod-sunod sa balay mo, kung may arak o wala, di ba? Gani. Atay! Ay lang, arsay! Ikaw, ang gagawin mo sa Ako di ka matano? Dali, ya! Kapin mo yung ito! Pigar sa Kawatan! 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 Kawat! Oh yeah, Labugay boys, ari na sila. Oh yeah, Labugay boys.